Ang sikat na kainan sa Baguio City ay nasa Pampanga na. Ito ang Grumpy Joe Pampanga dito sa Barangay San Agustin, City of San Fernando. 3 minutes away lang ito sa intersection at nasa tapat mismo ito ng Walter Mart San Fernando. Napaka-relaxing ng ambience at napaka-cozy. Kayang ma-accommodate dito up to 200 packs. Laging puno ang kanilang first floor at second floor. Talagang napaka-jam-pack lalo na kapag weekends. Kapag pala pupunta kayo dito, siguraduhin nyo ang gutom kayo dahil napakarami ng servings nila at napaka-quality ng foods. Good for sharing na ang mga sineserve nila dito na siguradong bubusugin kayo. Kaya kung hindi kayo malakas kumain, siguradong meron kayong takeout. Magdadining kayo dito, isama na ang buong barkada at pamilya. Syempre hindi naman tayo papayag na hindi tikman yung mga foods nila. Kaya pala dinatayo ito sa Baguio City, napakarami naman ng servings at napaka-quality ng lasa. Buti na lang meron na dito sa Pampanga. Kaya yung taga-ibang probinsya dito na rin pumupunta. 2 hours drive lang din ito from Manila. Open pala sila Monday to Sunday, 10:30 AM until